Hindi na sinuwerte pang mabuhay ang isang lalaki matapos mabunggo ng delivery truck sa barangay Pawili, Pili, Camarines Sur alas 12:30 ng tanghali nitong linggo, ika-30 ng Marso. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Jose Benito Rosaldo, ang Chief Investigator ng Pili Municipal Police, tinatahak ng delivery truck na pinagmamaneho ni alias Dar, 35 taong gulang residente ng Barangay Limao, Calauan, Laguna, ang kahabaang kalsada ng nasabing barangay nang hindi nito mapansin ang pagtawid ng isang pedestrian na si alias Gani, 43 taong gulang residente ng nasabing barangay. Nagresulta ito sa pagkakatilapo ng biktima na nagtamo ng injury sa iba't ibang bahagi ng katawan. Actually po ang lugar na yan, straight po yan mula po digdi sa may crossing Bula going to hanggang duman sa may tulay, diretso po ang tinampong yan. Pero hindi naman po siya, bira man pong aksidente dyan, siguro talagang ano lang ini, nagkataon lang na kasi tanghali, udto ini nangyari. Siguro po dahil po talaga nahiling kaning driver kang truck, ang pigmamaniho niya kaya dakulaon ning truck. Naidala naman agad ang biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City, ngunit idineklara itong dead on arrival ng attending physician. Unang-una po sa mga araw po kani mainiton, data po maibitaran na minsan, nagbabiyahe kita, baka abuton kita dyan ng tungka. Kaya, pirmi pong iprepara ta ang sadirita na pirmi kitang nasa kondisyon habang kitang nagdadrive. Ang mga sasakyan ta po, pasiguruhan tama na nasa kondisyon man ini, lalo-lalo po ang gulong, mga preno minsan yun ang nagiging sanhi kang aksidente pag kondisyon ng sasakyan. Nagkaroon na ng kasunduan ng naiwang kaanak ng biktima at ang sospek. Hindi na sila magsasampa ng kaso basta sasagutin ng sospek ang mga gastusin sa pagpapalibing sa biktima. Samantala, kaninang alas 7 naman ng umaga, sugatan din ng isang motorcycle rider matapos ma-slide at maaksidente sa barangay San Isidro. Nakatulog umano ang rider na mula pa sa Laguna at patungong Karamuan. Talba kami Laguna. Saan ho kayo patungo? Karamuan. Kaya po? Karamuan. Karamuan pa. So, okay lang ho kayo ngayon? Nakapersay daw. Salamat po sa... Maswerteng galos naman ang natamo ng rider at angkas nito matapos mawala ng balanse sa barangay Tara sa Sipokot. Nagpumilit umanong mag-overtake ang rider ng motorsiklo sa isang trailer truck, ngunit nag-alangan ito. Agad na nilapatan ng paunang lunas ang mga naaksidenteng motorista.